So yung mga kalingap, at punta po kami kina Jamaica. Kukumustahin po namin yung mag-ina mga kalingap. Kasama ko si Kuya Joel. At ito na po, oh. Diba? Parang gumaganda na lalo, ah. Oh. Gumaganda na. Oh, talagang Uy, may bigas na din, may bigas na sila. Oh, grabe, no? Aba, mapupuno na ng abo. Grabe, oh. Bawal ang utang. Bawal. Bigas, 57. Mahal na, oh. May tuyo available pa. Hindi kaya. Ay, hello! nangungutang kami. Bawal pa Nangungutang. Oh, kamusta na kayo? Dami na pala kayong paninda, oh. Oh, hanggang sa loob, oh. Nagbili natin nga po si mama ng Ay, may mga ano pati kayo, imported, oh. Hindi man yan, Sir Alvin po tinitinda. Ah, grabe. Asan si Ate Julie? Naandun. Ay, may mabili pa. Bayo man. Ay, nandun sa ano. Aray. Puno-puno na, oh. Nakatuwa. Praise God. Yung binigay mo yung Sir Alvin, baga pong 5,000 na sabi mo ibili ng damit, ng kung ano-ano. Ito na lang Sir Alvin, binili po. Ang ganda, ang dami pati, oh. May itlog, oh. May ano, lahat. May asukal. Kompleto Kompleto. na sila din, oh. May mga cubes na pati, oh. Ang malupit nito, meron pa silang yung ano, mga imported na ano, carrots. Galing US. Kay Teta Rose. Magkano yung ano? Hindi man yan namin Sir Alvin tinitinda. Ah, hindi mo ano, yung mga chicken noodles, chicken star. Dami. Display. Uy, mas madami pa pala sa taas. At kukunti na lang nga po ang ano ni mama ko. Tuyo. Ubus na yung tuyo. Kukunti na. Grabe, ang galing, ha. Galing naman. Natinda pa kayo ng ano, ng kakanin. Hindi na po. Bakit? Ewan ko po kay mama. Ah, kasi ngayon, ano kasi ngayon? Bagong taon, Pasko. Ngayon kita. Asan si Ate Julie? Naglalaba po. Pasok pa Sir Alvin po. Doon. Hello po. Papasok po kami. Ate Julie, kamusta na? Oh. May fruit snack. Buti po ang ano nito. Ang dami. Oo, ilagay na ano na po namin yung kay Tita Rose na package. Oh, pero hindi po namin ano. Ayan na. Ay, bless, God bless. Oh, bless ikaw, dali. God bless. Kamusta naman ang ano, bagong Christmas party? Kamusta yung magaling pa lang sumayaw si Ate Julie? Lumabas ang talent ni Ate Julie. Masaya lang po talaga kasi Napanood niyo yung ano? hindi po. Pinapanood po namin ngayon pagdating niyo. For the first time po ay ganun po. Tsaka ang ano, ang unang ano niya, 500 ano? Opo, swerte ano po. Tapos sa 200. Ano yun? Paano nyo yung nagawa? Ano lang po baga, di ba po, una po ako na nag-pray lang muna po kay God bago nag-start po talaga yung ano, parang, syempre po walang imposible kay God, di ba po, kaya unang po talaga nag-pray ako. Yun po talagang, di mo paniniwala, talagang dandalan po, tapos nung talaga nag-stop sa 500. Ako din Sir Alvin, hindi din makapaniwala kasi sabi, nanginginig ako noon, naghihina ako noon Sir Alvin po. Tapos nung pag ganun ko sabi ko, magiging katulad ka, kayong pag ganun yung kaya ikaw pag-pagdaradal ko. Ginanon ko lang, tapos nagtapat. Galing na. At kamusta na ang ano nyo? Nakita ko yung tindahan mo, Ate Julie, ang daming laman. Opo. Oo, talaga ano na. Bili ka na din ng bigas. Opo, sabi ko nga kanina po, nagtuloy-tuloy na po itong minute, matuyo na po, kakunti na po yung tuyo kong paninda, wala na. Balik-balik yung mga tao. Very good. At meron ka pating malakas ang tuyo. Ano, Ate Julie? Malakas po. Talagang ano lang po talaga, tiyaga lang po Malakas sa pagbilad-bilad. yung kita dyan. Doble ano. Opo, triple kasi pa ano nga. lang po, mabibili mo siya worth of ba po 300. Pag naiano mo pa po siya, nabenta mo pa siya, may tubo ka na dun, tapos yung tira pa, pag naituyo mo pa, tubo pa ulit po. Triple talaga po. Tiyaga lang po talaga. Buti na ano mo yung ano. Tsaka napansin ko sa'yo, rest taker ka. Doon dumag sa mga games. Oo. Rest taker. Ang saya po, hindi ko makakalimutan, kalingap yun. Opo, ang saya talaga. Nakakadala si this guy. Talagang lalabas din talaga yung ano pag nandun. Salamat po at nangyari po yung ganun. Kita-kita po kami mga beneficiary. Sobrang saya po.
nawala talaga Anong yung... masasabi mo kay Disga? Oh, ano po siya, madaldal po. Pero masaya. Nakakaano po talaga, parang nakakawalang boring ba, parang Oo. ganun. Masaya baga po. Opo. Masaya naman ang lahat, ano? Opo, masaya po. Oh, at lalo na ikaw, Ate Julie. Opo, masaya po talaga. Oo, talaga. Pinipilit ko po Sulit, talaga. sulit yung Opo. party. Pinipilit ko pa talagang maging masaya tsaka iwas stress na kasi dapat pagtapos itong taon dapat kung ano yung noon na di ba na ganun tayo iwan na natin, padala na natin pag lipas ang taon na to, di ba po, yung panibagong taon doon tayo magbago, di ba po, parang bago lahat, di ba po, di ba, parang Tapos, ano natin kay Lord talaga, Opo. i-offer natin kay Lord yung taong ito na Opo. darating, yung 2024. opo, Oo. So, talagang para i-bless niya yung taon na ito. Ano, Jamaica? Yan. Kamusta na kayo? Nakakabangon na kayo, Ate Julie? opo, nakakaano naman na po dahil sa mga basher, dahil sa nabash, di ba po, At di ba nakatulong? Opo, At nakatulong po. mawala man ang tulong sa inyo, ang mga sponsor. at least may Mayaman na kayo. wow, sana all, Sana, di ba yung... mayaman sa blessings, Oo, di ba? at saka spiritual po. Yan, Oh, spiritual. natulungan din. Yan ang importante. Opo, hindi lang yun porque natulungan kami sa ganito sa nabago din po yung mga paniniwala namin. Yung mga hindi namin naabot ng isip namin sa sobrang problema namin. Ang ngayon parang naglawak po lalo yung paniniwala namin kay God. Na talaga naman nag-miracle po siya, kumilos talaga sa aming buhay na mag-iina. Di ba po? Oo. Kaya, ayun po, maraming salamat po talaga dahil po sa inyo, kay Mate, at sa mga nag-sponsor sa amin. Yung po baga parang kalingap na, parang pangarap na lang ba? Parang, sabi nga, sabi nga, libre ang mangarap, di ba po, ano? Libre ang mangarap. Pero, dahil nga po sa tulong nyo ni Mate at sa mga sponsor, dahil nyo sa ito nga po sa anong ito, doon ko po napatunayan na totoo din po pala. Magkakatotoo pala lalo't na experience namin po, ano? Na eto, na maranasan ng mga anak ko, lalo't ako na makauwi ng buhay. Yung mga anak ko ay maranasan ng ganitong, kahit di ba sabihin mayaman, at least medyo nakangata-kata kami sa dati na naming buhay po. Baga ano na, hindi na naman problema kung saan kukuha ng pagkain, hindi naman naman problema kung saan umutang, di baga po. Ayun, ang sarap po sa pakiramdam. Parang nawala yung sakit ng ulo, baga po. Ano? Oo. Tsaka nakakatawa na. Oo, totoo yan. Ano Opo. na talaga, paangat na talaga. Opo. Pero ano din po talaga, talagang sikat, tiyaga at ano din, sipag at tiyaga din po. Panalangin. Kasama din talaga sa gawa. Ano po, hindi lang po yung porque nagpe-pray ka po. Kay God, alam natin walang pagbibigyan tayo ni God. Pero hindi man lagi sa ganun lang. Kailangan sabayan din natin ng gawa. Di ba po? Oo. Parang ganun. Yung gawa na yun ay nagmumula sa Panginoon pa rin. Yung sipag natin, yung katalinuhan, karunungan, nagmumula pa rin yung sa Lord. Kaya lahat natin ipagpasalamat sa Panginoon. Ang isang sponsor! Yan! Para sa pangnegosyo nila. Talaga, palakpakan naman natin. Thank you po. Wala po pero thank you very much po talaga. Nagtiwala po kayo sa akin kahit na po ako minsan ay nagkamali. Pero hindi naman po sa magkamali. Kundi parang sa bawat po talaga desisyon dapat pag-iisipan ko na po lagi. Hindi po yung basta-basta padalos yung desisyon kasi yung mga anak ko magdimana. Kaya po, maraming salamat po. Ito na. Ibibigay ko na. Okay. Ate, sabay kayo. Okay, 1. Oh, salamat po. Yan. 2. Isip ko. 3. 4. 5,000 pesos para naman sa from pampalago ng inyong negosyo from kay Ma'am Joanne Piñaflor o Villaflor, sorry po yung pero kay Ma'am Joanne po, salamat. thank you po. Thank you po kay Ma'am Joanne. Kay Ma'am Joanne po. Maraming salamat po. God bless po. Tsaka po Happy New Year po. Ito man po ay sigad na lang po ang bahalang bumalik po sa inyo sa kabutihang puso po nyo at nagtiwala kayo sa akin na bigyan po ulit ako ng dagdagan niyo po yung puhunan ko na binigay nyo. Nang siksik-liglib at umaapo na blessings po. Maraming salamat po. Yan, bago magtapos ang taon, talagang buhos yung pagpapala, Ate Julie? Opo. Maraming salamat po. Talaga. No turning back na. no turning back. Ayoko na po bumalik sa dati kami kalinga. Ang hirap po. Lalo naglalaki yung mga anak ko, talagang mahirap. Kaya Muntik po- na, muntik nang bumalik sa dati.
Pero ang ano po ko po talaga kalingap nun kasi sabi ko, kapag di ko naman yung sinabi, parang nakakonsensya kung ganun yung po nangyari. Pero at least po nai-open ko, nai-sabi ko po sa inyo yung totoo. Yun po, at least may natutunan naman po ako, di ba? Ito naman, may isa pang suggestion. Di ba meron ka ngayong nahawakan na pera? Mas lalo nyo pang sipagan. Mas lalo pa ninyong pahalagahan. Minsan kasi kapag ang tao, kapag nakita nila, ay may pera naman. Medyo tinatamad na, ganun, hindi na masyadong masipag kasi may pera naman. Dapat ibig sabihin nun, mas lalo nating sipagan, mas lalo nating pahalagahan, para hindi lang tayo yung mag-bless, kundi pati yung ibang tao. Diba? Ganun na At saka dapat. ang ano ko po kalingap kasi, sabi ko naman kasi, ang pera pag hinawakan mo lang wala. Ganyan lang yan. Magalaw mo na yan, tapos pag di mo binisnes, maubos at maubos yan eh. Pero kung binisnes mo, tutubo yan. Diba po? May lalabas mo na yung panggastos at andyan yan, buo pa din yan. Diba po? Kaya ganun. Papalaguin ba? Opo. Pero hindi po ano ko lahat sa tindahan. Kasi nag-ano po ako ng isda tsaka tuyo baga po. Doon po ang iba nito. Yun yung diskarte mo at Opo, kasi makikita minsan, yung opo. diskarte niya. Kasi tigtry ko lang po yung tuyo dito kung maklik at alam mo po isdaan din po dito. Ano. Pero nabili pa din po baga sila. Ano po. Kaya siguro napapanood din po baga sa vlog. Ano. May tuyo ka po. So, paano nung nalaman ito layo-layo nakarating sa akin. Ayun, nabili po sila sa akin. Siguro napapanood na po si vlog na may tuyuan na si Di ba Julie. libre ng advertisement? Opo. Kaya sabi ko maganda din po talaga yung sabing kalingap na ilalagay. Lamang ka na sa marketing, advertisement. Meron na. Oo. Maraming salamat po. Kahit po baga, hindi ko po baga parang nakakaano po nga kasi malaking halaga po ito. Pinaghirapan po talaga ito na nag-sponsor sa akin. Kaya po talaga, maraming salamat po talaga. Sino po baga ako? Para pagkatiwalaan po ng ganitong halaga po. Na pinaguran nila po. Tapos bibigay lang po sa akin. Kaya po ang gagawin ko po. Hindi ko na lang po pala sasalitain kasi nakakaya po kasi nangyari na po sa una. Ang gagawin ko na lang po. Papatunayan mo na lang. Patunayan ko na lang po. Opo. Kasi napahiya po talaga po nung una po talaga kalingap. Kaya for the second chance po, I do my best. Yan. Yan si Ate Opo. Julie Adja. Opo. Kasi kasi po, bigat na kasi syempre, sabi ko nga po sa inyo, itong paglipas ng taon, parang iba na po yung Julie papasok mo sa 2024, di ba? Kung medyo malambot ang puso sa mga ganyan-ganyan. Medyo anahin na natin pang bawat desisyon, di ba po? Ganun. Pasensya ulit po sa mga... God bless. God bless. Opo. O yung nila. Sir Alvin, marundan mo na po. Oh. Ni... Sabi mo po, Sir Alvin, naglakad lang po kayo. Ay. Oo. Pamerienda po kasi nila na Jamaica after vlog. Ngayon po ay inagapan mo na. Oo. Sige, ito po, mamerienda po tayo. Salamat ha. Ng baso. Pati ang plato. Wow. Ay, thank you. Salamat. May... Wow, sarap. Nakuha namin to, Sir Alvin, sa Grabe, po. salamat. Christmas party ka. Oo. Salamat. Ito na namin, tsaka yung basong pag tinitingnan ko, ang dami na ng plato namin. Dati, Diyos ko po. Dati wala. Ay, ngayon, Diyos ko, dami. Tapos, Mayaman na pati kayo, Wow. Mayaman sa blessings. Mayaman sa blessings ng kalingap. Tsaka syempre, mayaman din sa pagmamahaligan. Kaya ganun. Tinanggap namin sigat sa puso namin. Kaya, ganun po. Nagbago po talaga yung ng buhay namin. Pagmamahal. Jamaica? Ito, mayaman din ito sa pagmamahal? Opo. Saka, Sir Alvin, yung yung binigay po ni Tita Rose na galing pong ibang bansa. May siya yung mga gummy bears po na 90 pieces po ginawa ni Mamang Chris. Ito kay Tita Rose. Opo, yung unboxing po Kaya mga ang ganda niya, Sir kalingap. Alvin, kapag May unboxing po sila mga bukas na yung kalingap. Christmas live. Abangan niyo po yung hindi ko muna, inuna ko muna po itong vlog na to. Okay. Yeah. Kamusta na ang mo? Ang heart mo ngayon? Ay, Ay, may heart ka pala. gutom po. Ha? Gutom. Gutom ang heart mo? Ako, gutom. Hindi pa ako natangalian po ay. Bakit? Ngala po. Nagda-diet ka? Papayat ka yata. Nagpapapayat ka? Ayaw niya po yung ulam. Ay, hala. Bakit tayo mga ulam? Kasi yun, allergic po siya doon yung po bagang pugita pagkalingap. Allergic siya doon gaya po sa Kaya hindi ka makain? Ay, mamaya na lang, Sir Alvin. Anong pwede mong kainin? Tubig asin. Tubig asin kasi bawal. Ayan. Mayroon naman na kahit yun
Pero ano Sir Alvin? Tinitipid mo. Siyempre Sir Alvin, ano po. Kahit isang itlog lang, gano'n. Okay na yun. Tinitinda naman po yung Sir Alvin. Kesa naman Baka mag-ano malugit ka. kami. Hindi yun. Okay na Sir Alvin, miss ko na pati po. Ano mo naman yun. Hindi yun. Huwag kang mag-isip ng ano. Pag, alam mo naman kapag sobra na, di ba? Pero yung ano, huwag din natin pabayaan yung sarili natin. Malay mo, nagtitinda ka, bigla kang mahimatay. Mas malaki ang gastos mo. Mas malaki ang pag ginupunto mo sa sakit. Mahal ang gamot, bawal magkasakit. Oo, kaya ano lang tayo. Huwag masyadong ano. Huwag masyadong todo persa. Naniniwala ka kalingap sa pamahiin na kailangan daw bago mag New Year, meron kang bigas, tubig, asin at ano, bariya. Ay, meron na din ako, nakaprepare na din. Ay, nakaprepare ka. Oo, nakaprepare Pero ang na yun. ano, pero ang pinaka the best dyan yung Si pag Pagkatsuka. pumasok yung alas 12, lumuhod ka sa Lord. Ay, Opo, yung madasal. Manalangin ka sa Lord. Ay, parang hindi po yan nangyayari dito kalingap kasi once alas 12 na, ayan, nagkakaratuga na. Alam mo po yun? Oo. Yun, yung tinapay mo ng handa, yun yun. Pero ang practice namin talaga, Yung tinuturo ko pumapay din. po. Pray once na alas 12. Na maging Before maganda. that, kasi yung kung 20 minutes, 30 minutes, okay na yun. Okay na po. Oo, pag-pray ka. Pagdadasal ang buhay sa 2024. Oo, ngayong papasok na 24, lahat ng curses, ano mo, tatanggalin mo, papatanggal mo sa Lord, lahat ng yung blessing, hingin mo sa Lord. Yun, importante yun. Tsaka ang mga anak niya pati, mga ano, Malalaki na po. malalaki. Opo. Tsaka ang pugi na pati ni Umon. Sabi nga po niya, patuloy siya sinama, hindi daw niya nakita si Mary France. Kaya nanonood na lang siya doon sa vlog. Malaki na din si Umano, naglaki man na din Laki kanina. na oh. Sige daw. Sige daw, tayo ka daw kung tumangkad ka na. Uy, nagtatangkad na nga oh. Huwag na ba yan? Huwag na. Nagpupugi pa. Tuloy na si... Nagpupugi pa. Alam ka, alam mo, patuloy ka na. Oo nga, ngayong Para bakasyon. matangkadan mo si ate at si mami. Ngayong bakasyon po, papatuloy ko na po. Mm. At ano ay nai-inlove na. Yan din si Alvin, ang taba-taba May na din. love na. Ate Jolie, palagaan niyo yung ngipin niya. Ang ganda ng ngipin niya. Lagi niyang tutbrush. Patingin daw ng ngipin. Patingin ng ngipin. niya. Ngayon ko na, ginano ko ngayon Tingin, ngipin niya. tingin binang ngipin. Ngiti. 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 Ang ganda ng ngipin Ano niya. naman yan? Hindi pa yan yung ano. Tatanggalin pa yung ngipin na yan. Nanonoroba na nga ni ko Sir Alvin. Oo, okay na. Ang ganda na ng aura ni Ate. Wow, sana Julie. all. Iba ng blooming na blooming na. Pati si ano din, maganda na din ang aura. Oh. Talaga na. Iba na pati. Talagang ko na nga Sir Alvin yung nasa ngipin ko. Okay lang yun. Baka masira pa ang ngipin mo. Hindi po, Kasi iniipit ata yun sa ano, ngipin kit para makakasira yun. nakakaano Sir Alvin, nakakautal magsalita. Naalala ko Okay kayo. na yan. Ano na yan? Naalala ko yung nag-vlog Sir Alvin. Wag ka wali na naman. Ako din, naalala ko din. Okay na yan. Happy ka. Happy ka sana. Hindi ako doon nakaka-move. Ako din, pag naalala ko din. Perfecto daw eh. Mga daw pati po kayo sa ate sa musulan. Ako lang pa ang musul niya. Parang nakapal Sir Nakakaano Alvin. kasi Tapos pagpo-pronounce nung nagkakanta ako Sir Alvin doon po sa inyo, piling ko mahulog na. Oh. Kaya, alalay. Pero dahil doon Sir Alvin, yung ganito ko nabataks, kaya pag natawa ko, lahat nakita ng ngipin. Kita na lahat ng ngipin mo? Ayan sa taas. Dati pag natawa ko, ganun lang. Pero yung pag natawa na naka-retainer po, naangat dito. Siyempre kasi nakaharang kasi siya. Tingin ko ang kapal. Okay lang yan. Huwag ka masyadong sa ano. At least, hindi sira. Ano? May ako Sir Alvin ay may panggil. Hindi, okay lang. Hindi, ano nga yan eh. Asset nga yan. Di ba sa mga ano natin, Koreana ba, Japanese? Sabi Sa eh, Japan. parang pang-akit ni nga yun. Parang ano ba? Umuntil. Patingin daw ubon sa'yo. Yan yung mga pang-akit sa Japan. Pakita mo yung pang-akit. Oo. Buruin mo yan. Punta ka ng Japan at madami sa'yo doon magkakagusto. Ganyan, parang meron kasi siya. Pinapalo ng mga ibang Napanood ko bansa. sa cellphone yun, proud silang meron silang ganyan, na parang nakasungkit dyan. Tinanggal ko si Saro ay. Ay!
mababawasan yung kababuhan Oo, ano? Ako din Sir Alvin, nung bata pa po Ay! ako. Madami dito, natubo-tubo dito, tapos Oh. ginaganon ko ang ano. Matatanggal. Opo, ang sarap niya sa pakiramdam, naganghutong-hutong. Maliliit, parang mga maisara. Kasi yung ano pa yung ngipin na ano, primary teeth ata yun. Ay, temporary teeth. Tapos sabi ko, tama lang pala yung decision ko, tinatanggal ko Sir Alvin. Parang ano po siguro, pag tinutubuan na po ng ngipin, sabi daw po baga pa may na matatanda. Wag daw po baga parang, ano? Susong ayan ba yung bata? Para daw yung ngipin na hindi. Oo, parang ganun pag tinutubuan. Ano na, kaya ka nagkaganyan? Hindi, okay man yung ipon mo ah. Hindi okay lang yan kasi pag nabawasan hindi halata kasi ang dami na. Oh, di ba? May alternate agad. Bagay naman. Bagay man ba? Pogi man ano, pogi man ano. Eh. Sa Japan, ganyan. Diba, ano? Punta ka Japan, ha? Ngayon nga po, pag gilaba po, sabi ko nakakamasabon. Si Jamaica na may nagugas, umuni may nagbanlaw. Siya pa yung nagsarampay. Tayo kaligap mga sampay niya. Natatawa nga ako. O, po, siya nagsarampay niyan. Sabi niyo gana yung napanalunan ko Sir Alvin na brush doon sa pag-Christmas Sabi niya party ko dati. Sakto naman Sir Alvin, madami kaming labahan tapos wala kaming brush kaya ano para sa akin din yung Opo. brush. Tapos yung 500 para kay Ate Jolie. Opo. Sabi ko, Ano binili mo nung 500 mo, Ate Jolie? ayan po Christmas light po. Tsaka bibili ko po sa nakakalingap. Ay, Christmas light! Wow, maganda. Para meron po Maganda ang bahay. Opo. Baka pang nag-chigwin na baga ko Sir Alvin. Ay, di kaya. May pang nitsubena na Yung sila. ano daw po ni Ma'am Tita Rose, yung malaking mga Oreo, yung madami. Ayan daw po cake yun. Oreo cake po. Wow. Di ba po may heart ka po dun sa akin na ano mold po yung mother. Hindi, ganun po siya. Hugis ko po siya. Ganun po. Yan po para ano. Tsaka may ano na pati, may flowers na yung halaman. Buhay na, ano, Bino? Nagano na ano, nagka-flowers na. Nakakatagtaka nga dahil sabi ko, ba't may nagkakabulak? Maganda to, merong ano, halaman sa loob ng bahay. Opo, nilagay ko nga po. Ano yan, pang ano sa mga radiation. Sinisip-sip niya yung radiation. Yung bad vibes. Hindi, yung radiation ng mga TV, ng mga appliances. Ay, ganyan po yun. Pagbuhay na halaman po. Oo. Kung sa cellphone, kapag nagsa-cellphone ka, Ay, ganyan. may lumalabas na... Siya, sinisip-sip nila yung Ay, ang radiation. galing ano po. Yan, sa mga viewers natin, alam nyo na. Natutunan kay Kalingap Alvin. Dagdag kaalaman. Oo. Ano yan? Kalingap Alvin, ano na, di ba? Ano? Sabi, Kuya Kay, para sa akin naman Kalingap Alvin, ano na? Ayan, Oo. good. Nadagdagan yung natutunan ko. Di ba pang ano pala yan? Panghigop yan ng radiation. Yung mga water Kaya pala may bonsai, pwede nakikita ko din. sa mga bahay-bahay, lalo't malaking bahay. Nakikita ko mga buhay na lamang sa loob nila Kalingap. Bibigay mo sa akin? Oo pala, may ganun pala yung pamahiya. Wala nang laman. Yung dati Sir Alvin na Hindi, di pamahayin natin Julie. Talagang sinisip-sip nila yung talagang radiation ng mga cellphone, TV, mga appliances. Talaga na lamang. Kasi ang radiation ay hindi maganda sa tao. Mamaya. Yung dati bahay namin doon po Sir Alvin, madami ko lang mga laman. Sa panawa pa yun nun dun sa ano. Wala man po kami dun. Wala bang gadget? Wala man gadgets dun. Tapos, kaya po talaga ginawan ko din ng mga halaman na nagapang kasi yung dingding namin butas-butas, parang halaman ng dahon, yung nagtatakip sa butas. Yung motibo. Opo, di ba nagarapang ko halaman doon? Sinadya ko po yun. Para po sabihin ba, wow, ang ganda ng bahay, puro green, pero ang purpose ko po matakpan yung mga butas ng bahay namin. Sabi nga, baka ahasin kayo dyan. Sabi ko, di nyo lang alam kung bakit pinagapangan ko talaga para dingding na din yung halaman. Oh, patay ba yung ano? Oh, kami Sir Alvin, malakas yung ulan, tapos ang sakit sa tainga, matanga na, tapos nagkagising ko ako nun, pero ano, ewan Wala ko lang. kung panaginip o totoo na nagkagising ako tapos sabi ko, hala, sila Bibi baka basa na. Oo. Tapos napagiling ko po sa ano, yan sa bubong ang lakas ng ano, sabi ko baka mabutas. Oh. Kaya nag-ano na lang ako. Di, ano, parang hindi ka sanay na ano, walang tulo sa loob. Ang lakas kaya Sir Alvin ng ulan. Ewan ko kung panaginip o nagising talaga ako. Pero kapag nalakas naman ito, Lola. Naka-ano ka, adjust ka na. Adjust ka na. Okay na yung ano. Kasi po ganyan, galing ka sa ganung pamumuhay, bigla kang ganito, o ganito yung ano mo, bahay na. Parang ano ka talaga, maninibago ka talaga. Nung unang lipat nga po namin dito, nililipat namin yung kaunting gamit namin. Tapos yung mga halaman na pabayaan na.
Sayang, magaganda pa po yun. Tapos, nung nakita ko sa online po, Sir Alvin, nasa libo-libo. Ang bilihan. Dati po nung Kalingap Alvin, ang ginagawa ko nun, kaya nag-alaga ko ng bulaklak nung di pa ako nag-abroad. Kahit 50 pesos, tinitinda namin yun doon. Danasin ni Sa Jamaica po. Mercedes po, Sir Alvin. May nabili. May nabili po Kalingap. Mura lang eh. Opo, nagasalita nga po si Jamaica, sayang mama, kung may cellphone ako, in-online natin. Sabi ko, nak, hindi naman kako, porque wala cellphone, hindi natin O, may tuloy tinda. nyo yun. Opo. Tuloy nyo yung Ang sa dami online pong nila. nabili sa amin. Yung bulak-bulak po talagang dami nun. Sa Mayagdan po doon, sa may lutuhan, doon po siya nakapisto. Alam mo po, mas kahit maghapon na di magkain, nakapisto lang yun doon. Tapos minawa sa kanya yung nag-ano ng loto. Ayun, binirililat sa kanya yun. Pero may, din, Sir Alvin, may time din po na dito makalimutan na mag-iba't baga, Sir Alvin, po ang lupa. Nasa paso. Dalang lupa. Nilagay ko dun, Sir Alvin. Ano pa ata pa ako noon? 9 years old ata or 10. Nagpunta ako ng Mercedes. Nel, Dala-dala ko, Sir sipon. Alvin. Anim na paso. Igod-igod ako. Tapos naglakad lang po ako. Magbungalong to. Manggisok. Lalo na, ano? Oo nga po. Nakaya ko yun, Sir Alvin. Kasi malakang yung pagbili po ng bigas. Tapos yun. Inabot ako maghapon, Sir Alvin. Wala akong nagbili. Oh, Tapos ay, pag- ganyan talaga. Kailangan mo ma-experience yung mga ganyang bagay. Ako nga, may kikwento ako sa inyo. Pagtrabaho ko, nagsimula ako ng umaga. Nagtapos ako umaga na rin. Oo, ganun katindi ang ano. Pero kailangan natin ma-experience yun para mas lalo tayong tumatag. Kuya Joel din. Diba? Kuya Joel? Umaga gabi sa kalsada, no? Grabe yun. Ganun talaga pag ano. Matututo ka naman. Doon ka maanahan ng yung sarili mo pag sumikap. Kaya, go lang. Oo, mas maganda na experience pa. At least ngayon, mas matatag ka na. Ayan. At salamat dito. Mauubos ko na yung kape. Masarap. Masarap ang kape ni Jamaica. Oo, grabe. Na ano nga ako, gusto ko pa nga magpangalawa kasi Oo. baka masobrahan. Oo, masarap ang kape po mga kalinda. Kaya dito na kayo kay Jamaica. Kape. Coffee shop ni Jamaica. Oh, nagkaka-coffee shop yan. Galing yan po, kay Mamuena. Ay, oh, ito yung regalo. Ay, oh, maganda naman. Sabi ni Mamuena po, worth of 100 lang. Nang kwininta ko, 100 plus na. Okay lang yun. Okay lang. Hayaan mo na yun. Gift yun. Okay, Pero Ate ganda Julie. po At Jamaica, happy kami na ano na kayo, okay na kayo ulit. Yan, patuloy lang. Good luck. At naniniwala, ano kayo kasi honest kayo kung At kung nag-practice si Jamaica ano kayo may problema sinasabi ninyo. Tama yun. At least nasusolusyon ang kagaya ng sa tindahan. Na wala na pala talaga kayo. Ayun. Balik na sa dati. At mas alam niyo na yung gagawin. Ano, Ate Julie? Nakakatakot po. Balik sa dating buhay po. Oh, Lalo't ngayon po ang mga tao hindi na sanay na pinapautang kami kasi iba na ang sa amin. At nasabi na mayaman na. Tapos kapag nasuot po ako ng bestida, yung mga galing sa US po, yung galing kay Tita Rose, kay Ma'am Manit, yung mga bigay mo po sa akin, masabi, iba talaga kapag mayaman na. Pang bahay na lang daw yun, Sir Alvin. Wala naman kami, Sir Alvin, yan naman po talaga ginagamit namin. okay lang yun. Ano na lang tayo? Ganun talaga ako, Happy may na lang mga tao tayo. talagang na, pero pasalamat pa rin. Okay, salamat ulit. Ate Julie, God bless. Happy kami, happy na kayo. Salamat din po. Salamat po, Tita Joanne po. Joanne, Salamat po, Tita Joanne, sa pangdagdag sa inyong business. Sige. Okay na. Salamat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya
Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo.